all I need. So I'm still at your heart tonight. Take my hand and stand by my side. This story's written for you and I. Up in the stars above the sky. Yeah, I'm still at your heart. Yes guys, hello and welcome to our vlogs. Welcome to our vlog. So ngayon ay papunta na kami ilan ni Jelin kasi dito may mag-una pag vlog. So ngayon, init kayo. Yeah! Init kayo siya. Init kayo. So karon pagdalong na may. Magsakay may. Takay. Magsakay may para kuan. Para dali rami mag-abot dito. Ilachan. So mangita sa migsakayanan. We'll be back. Goodbye. Yeah, I'm gonna take my horse through the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse through the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off that porch. Now, can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Riding on a tractor, lean all in my bladder. Cheated on my baby, you can go and ask her. My life is A few moments later. Yes, we're here. We're here na. We're find the house of Jelin so that we can start the we're here to start our creative writing because of our project. Yeah, so we're asa daw? Straight lang daw, straight. So we're here, so it's very mingaw. Sorry for the English because I'm Taglish. For the Taglish, I'm Taglish. Okay, sige, bye. So here we're finding Jelly now. It's the house. What? Is that her? Are you there? Ikaw na, te? Yeah? Ala, oh, sana all. Sana all nakatulog. Kamintaon, Bilar. Wala yung mama, papa. Yes! So, dito na may... Saan? Ha? Pero nga sa video. Ba't lang kung paano ni? Okay, wait. Asa malapit niya dito? Okay, let's go. Dagan mo Okay, we'll be back. We'll be back. Goodbye. You probably think that you are better now, better now. You only say that cause I'm not around, not around. You know I never meant to let you down, let you down. Would've gave you anything, would've gave you everything. You know I said that I am better now, better now. I only say that cause you're not around, not around. You know I never meant to let you down, let you down. Would've gave you anything. Hi guys! I'm Jilin Luga. Ako na pinakamanghuran sa mga din. Actually, ako ang pinakabadlongon. I'm 17 years old, running 18 this coming January 13, 2020. Sa tinuod lang gyud, akong mama, nang gabi ginyang kwento sa akong batasan. Then, kanang ako bitaw, dili kanang gahi, nagigyak ang ulo, di na kay kong patuho.
Then akong papa po murag gapanakit na siya sa ako murag dili na niya makontrol bitaw yang kaugalingon munang kuan maraton. Okay, this is my mother, ang pinakabutan sa tanan. Okay, I proceed. Ma, I'm so lucky and blessed that you are my mother. Ma, thank you for everything. Nabinas pag-antos ninyo sa akong batasan. Thank you, Ma, kay naagi po ikaw sorry sometimes. Mga pabadlong ko. Ay, ko tawag hilak. Nimo at sorry din kasi napaiyak kita. Ma, nung time na yun, gabi ka, udog ko. Doon ako nabuhat nimo, kaya ako anak, napahilak kita. Sorry ma, usahay, kakasagitan ng post imong mga istorya. Maunang garabildi ko, kaya tungod maskin, sa unang pagpugong mo dulot di Diyos. Sorry ma, matag mapasaylo ko nimo sa tanan-tanan na akong sala nimo. Ma, I remember the day nga ningon ko nimo atong birthday nimo nga. Ma, sa imo gusto nga gift. Then you response and say, I don't want a gift, but I want is to change your attitude. Ma, you know what? Andaman ko magbago-bay, pero anong dili na ko mabuhat para nimo? Basta ma, always remember nga maskin nga na ko, love kay kita. Maskin usahay, sakit kayo yung mga istorya. But thankful kayo ko kay ikaw akong nainahay. Nalabaw pa sa tananbutan, may makalipid. Ma, salamat sa pagdisiplina. Ma, love kay tika, labaw pa sa akong kinabuhi. Mas kiningani ko, grabe tika ka lang. I love you, my comforter, my everything. I will not get tired until I see that my mom is placed me. She is irreplaceable and as such nothing will stop me from giving her the best of my love. I am the luckiest child on earth to have found a good mother like you. I love you again, Ma. I always love you no matter how old you become. I will be yours forever. Hinaot ko, Jilin, nga sa umabot, magbago ka. Matuman nimo ang imong gipanulti nga moingon ka nga. Kung mag-ingon ko sa imo nga ang importante sa tao ang pangayog suri. Bisan kapila ka makasala, at least mangayog kag suri. Kapasaylo ko nimo kay makapasaylo man gani ang Ginoo nato nga iyang mga katawhan nga mga makasasala ako pa ka nga inahan. So ang ako lang pangayoon nimo nga bisan tuod sa imong pagkabadlungon sa umaabot manghinaot ko nga magbag-o ka labi na panahon sa umaabot nga magdibo ka na karon sa January 13. Manghinaot ko nga magbag-o na unta ang imong pagkabadlungon kay wala man ko'y mahimo. Grabe na na kung pangamuyo nga magbag-o ka. Wala lang gihapoy nahitabo. So, ang panahon dili man kay karon ra ko moingon sa imo nga magbag-o ka basin di ay sa umaabot magbag-o ka ra. Ako nang ipangamuyo sa Ginoo nga punta matuod sa imong huna-huna og kasing-kasing ang mga pulong nga maayo diha sa imong kasing-kasing magbag-o na unta ka. Wala ko'y paglaom gyud nga magbag-o ka kay ang kabag-o man gani ng mga tao nga grabe na kabadlungon. Akong gipangamuyo sa Ginoo, gihalad sa Ginoo nga nangamuyo ko nga sangad-sangad to sa umaabot nga magkataas ang imong edad magbag-o ka ra gyud. Manghinaot ko nga pinaagi nining video karon nga mabutang sa imong una-una o kasing-kasing ang importante sa tao ang pagpangayo o pasaylo bisag unsa ka makasasala. Kay ako nga usa ka inahan anda mo dawat sa iyang anak nga magbago. Nga na ako og daghang salamat. Wala. Hi, this is my father.
Papa is the greatest. Papa is the greatest gift from God. Pa, I am blessed that I am blessed to have you in our life, Pa. Thank you for everything, Pa. Labi na sa pagbuhi ni mo na mo. So na lang kung wala ka pa. Thank you sa pagkayod para lang sa amo. Mas hindi ka po na kayo kasi imong trabaho. Di kaya lang nimo ang tanan para namo. Papa nga andami hatag ang tanan para sa kanila. Papa nga always naa sa akong side if I have a problems. Papa nga i-cheer ka for me at higit sa lahat. Papa nga magpagmahal. Pa, you're my mentor, my king, and my everything. I love you, Pa. Ikaw sa'yo, masulti. Ikaw, masulti sa pagkuhan sa imong anak. Kung sa imong anak. Salamat sa akong anak nga wala sa ako ni sa pagmamahal ni Tanya mo kay Medyo Meta. Ikaw sa imong gagalingon sa imong practice para sa iya. salamat sa akong anak nga lutan niya na pagpila. Naot punta nga sa tanang panahon pagbinutan siya sa eskwela nga makalampos ang akong anak nga si Jilin. Mura na akong istorya. Okay. A few inches later. What's up guys? We're back again. So ngayon ay patapos na ang aming vlog kay Jelin. Yeah. So matasunod karon guys. Uli na ta. So manguli na mi Dami kwan. By bush. by bush. By bush daw gyud. Bye-bye. Magato daw mi sa bye-bye. Yeah. So pabali na mi bye-bye. Bye-bye sa mi karon guys. Sorry sa kachot. But in taod-taod muli na din mi. So yeah. Uli na mi kay. Uli. Pabalik na kami. Pauwi na kami guys. So goodbye. Thanks for watching our vlog. Bye. See ya and peace. We're out. A few moments later. Okay, so yes guys, so ngayon ay papunta kami kaya sa bahay nila Official. So sorry, medyo ma-overtime kami. So pero laban lang para sa grades. Yes! Laban lang alaksan. Okay, so padalong namin dito guys. So we'll be back. Goodbye. Stand. Place. You better die you like a locomotive. You better die you like a cannonball. And though my head is telling me I should run now, my heart has got me planning where I stand. And when it came down to you, I never could fight the feeling of watching. Oh, you're in out of love, falling what the story of all. Set off the night, setting fire. I came out to catch you. Baby, we are. See the thought we had a baseball before that. We had to stop, we had to rock and roll. And then a voice in the commotion and called out. Well, boy, you're live, we're about to lose our control. I think the sky's about to radiate. My doom is not about to deviate. Here in the room, it's time to evacuate. This girl is looking to annihilate you. Yes, so guys, so we're back again.
So, ito na tayo ngayon sa bahay nila ni Opshal. So, babalik lang kami. So, bye. Peace. Bye. Dahil din mindiri sa akong balikan. Nagstart mi sa akong mama o sa akong papa. Isa lang ako sa ilang nga kaning kung sa akong na batian ka bang ibasa na akong poem. Ako papa dahil ka nang butan kay siya ka nang pagminti ko siya sabot sa among kagisal. Badlungon kay ko. O gang papa dahil ka nang siya nagsakripisyo bitaw sa among para lang makakaon siya. Bisan, pobre lang may pero nabi ka ng initiative ito. To my loving, caring, protective mother, thank you for everything. To my precious life you have given to me, and also your patient, understanding, and everlasting happiness. We shower the blessings. I'm sorry for being hard-headed to you for the time that I did not obey your rules. Thank you for being there in the times of my failures. I appreciate the small things you do me. Sorry if I feel this not in personally. Don't know that I am very thankful for having you. You are enough. You are more than enough. I love you very much, Mama. You are the best Mama in the world. You are the most precious gift given to our Heavenly Father to make to me. Thank you very much. Mas salamat kay nakakapagod sa nakapay may protektahan ko. Nakapal mag-advise ko nga sa akong buhaton. Sorry ma kay bat lungon ko nga pagkaanak mo. Sorry kayo sa high din ako natuman yung gusto pero na ako lang promise sa inyo na makahumon ko sa akong pagsiga. Bisan nawalaan na ka sa ako pagsali sa high. Sorry man sa ako pero mao man ako gibuhat. Salamat sa pagsabot niyo. Ako mo niya kanang pagpadlong na ko para sa imo makapagamit makakuha tayo ng mga manghod na ikaw ang sundan nila. Love ka na mo kung ano adjust lang ba okay naman sa ako kuman lang sa eskwela sige po yan basta kayo makatapang sa free maura na I am so thankful for having you back even though we are not so close and then I realize that nasa-refresh ka para sa mga ikadadlaw sa mga trabaho. Misal, kako na kayo para mag-sustain itong atong pamilya. I always tell in my own that I'm so very blessed to having a kind, humble, and loving father. Salamat sa sakripisyo sa niya kay kakadadlaw para na makakaon. Salamat sa tanan. A few inches later. Yes guys, so ngayon ay katatapos ng vlog namin kay Jane Opshal. So ganito ang ilang bahay ngayon and pakansa di mong mga igsuon niya. Agadlok sila. Agadlok sila kay. Muni sila. Hi mo. Hi mo. Hi mo. Hi mo, ikadlok. Okay, so muna yung mga exam. So, ngaron guys, Ay, di na magsuon ka na. Igagaw. ay kabala ka. Kali si Opshal, makalagi ni makahumalagi ni laban lang. Muna siya, laban lang na. So, Saban lang. ngayon guys ay natapos ng vlog namin. So, ang next ay sa amin na naman. So, goodbye and peace. A few moments later. Yes guys, so ngayon ay papunta na kami sa bahay namin para makapagsalita sa aking nanay at tatay sa katong creative writing. So karon na, padalong nami. Hapit na, gamay na lang. Gamay So, na lang.
May na lang, padalong na dayon me. Oh, ako noon, pag di mo. Okay, goodbye guys. Balik kami. Grabe! Kami nakukan. Always of the day. So, ha? Ano ba na dyan ito? Uy, di na mao. Layo pa. Sorry. Layo pa tayo mong balay. Oh, layo pa. Katod na kayo kasama. Balik kami. Goodbye. A few inches later. Guys, so nandito na kami sa bahay namin. So wala pa, hindi pa yan. Silingan na muna. So yes, dito na kami. So this is our house. Welcome to our house. Yeah, namang house. So makita-kita na lang to sa sa akong mama ug papa. So goodbye guys. And also to her, goodbye. And here we go. So ngayon ay nandito ako ngayon sa bahay namin kung saan dito ako nakatira. So simula ng pagkabata. So ngayon ay pakilala ko sa inyo ang aking lolo at aking lola na tinatawag ko ng mama at papa. So say hi. Hi, Jared. So sila po ang aking lolo at lola na nagpapalaki simula ng pagkabata. Ngayon guys ay babasahin ko na ang aking comment na para sa kanila. So ito na ngayon. So uunahin ko muna ang father. So reading this make me feel sad. I grew up without a father. When I see a complete family, I was really sad, but I was lucky that I have a guardian lolo, that he always guide me, protect me, and giving me an advice. He is my coach and he is my strength. That's why I was really lucky to have a guardian lolo, even I don't have a real father. Thank you, Lolo, for being there for me always. Love you. So ngayon ay babasahin ko na ang kay Lola. At ito yun. I thank my mother who always protect me, guiding me, giving me an advice and more, even though you're far away. But still, I'm proud of you. You sacrifice a lot, and there are times that I feel mad at you when I'm not in a mood. But I realize that she still loves me, even though I'm mad at her. Thank you, Mom, and also to my guardian Lola, who cares for me and growing me up since when I was a child. You always give me a smile when I see you. Thank you for everything, Lola, since when I was a child, giving an advice and lots of love. And now, I'm a big boy now. I will promise to protect and guide you always. I can't live without you, Lola. I love you, Lola, although sometimes I quarreled you when I'm not in a mood, but whatever what happened, you're still my number one. I love you both, Mama and Lola. Thank you, Jared. Love you. Ikaw na. Si Jared. Si Jared sa pagkabata, dito na siya sa amin. Hindi siya sa amo. Kaya yung mama to sa Manila nagtrabaho. Kami na padako niya si ikasagabay pa siya. Hantod karon. Amo siyang giplangga, amo siyang gimahal, giatiman, giyahan sa iyang pag-eskwela. Kaya mahimo siya nga mayong tao sa katilingban. O para sa iyang kaugmaon, nga maayo ang iyang kaugmaon puhon. So siya na'y maghimo sa iyang pamilya. Una, gusto Jared, ako siya pirming ko nga magbuutan. Iya pong gituman nga magbuutan siya. Usahay lang na among agkakuanan na sa ido kasi pagkauli kaya na iyang agmuon pero kung ma-explain lang mamanap sa akong kasuko kay para na sa iya kay ulba na kung karoon ng panahon magabinaan ang kakulbaan na ta unang asay kakasabaan ako siya pero okay na kay siya sa among istorya sa iya kinahanglan gid magtuon siya kay ang pagtuon mura magina mura na among ikabilin sa iya antod nga siya og maghimahimo na sa siyang papa maghimo na siya siyang kaugaling pamilya. Si Jared
ang among responsibilidad niya dili lang ang pagpadako niya kundi ang pag-umol pod ang formation sa iyang attitude kay dili sayon ang paghimo og sa kabuutan nga bata. Dali ra kayo ang paghimo sa usa ka dako nga bata, gwapo nga bata, pero ang pinakalisod kay nga buhaton unsaon siya paghimo sa kabuutan, matarong, upright nga kanang right attitude. Tungod kay mo na siya ugma ang pinaka-core sa iyang pagkatao, sa iyang personality nga mo'y magpurma niya hangtod siya mahimong dako na nga tao, mahimo na siyang responsable, mahimo na siyang responsible nga membro sa society. Mo na among ikabilin sa iyang legacy. So, so this is my really caring and last supporting family, guys. So I'm really proud that I have them. So that's why nga ninani ko na buutan ko and na-guide ko as a person tungod ni sa ila. So siguro pag-aabot na ako sa time nga kung sila sad matigwang ako na sa balo sila. So more to, guys, and this is my family, my loving and supporting family. So thank you guys for watching this, and remember always, family is love. And thank you guys. Thank you. Bye and God bless. Bye.